Wala pa gani na resolba ang problema sa shortage kung kakulangon sa asukar. Duna na usab shortage sa asin? Kini ang gisaysay ni Department of Agriculture Senior Undersecretary Domingo Panganiban niadtong Lunes atol sa committee hearing sa Senado. Ang asin, usa ka importanteng sangkap sa pagkondisyon sa kalubihan ug importanteng sangkap sa mga panimalay ug sa mga restaurant. Matod ni Undersecretary Panganiban, 15 ka tuig ng dunay shortage kung kulang sa supply sa asin ang Pilipinas. Apan, gipasagdan kini ug nagsigi na kita og angkat sa laing nasud. Kulang ang produksyon sa asin. We have a big problem with the salt production. We have at least $500 million shortage in salt production. Bot pasabot, hapit tunga sa bilyon ka pesos ang kulang alang sa asin. Matod ni Panganiban. Tungod niini, gikinahanglan na usab nga moangkat ang Pilipinas sa ubang nasud tungod kay matod ni Panganiban, walay klarong programa ang gobyerno nga dunay kalambigitan sa produksyon sa asin. Si Panganiban nga kanhi nagsilbing Agriculture Secretary, una pa kini gituboy ni President Ferdinand Marcos Jr. isip Senior Undersecretary sa kasabtangang administrasyon. Akong gikahinabi, si Kabayan Party List Representative Ron Salo, ug matod niini 93% sa asin nga atong gigamit karon imported o gikan sa laing nasud sama sa China. Ibig sabihin po nito, wala tayong shortage dun sa kailangan po natin ngayon. Pero, ang punto po rito ay inaangkat po natin. Wala tayong local production, ibig sabihin. Ibig sabihin po nito, yes, mayroon po tayong available na salt at hindi po tayo nagkukulang, pero hindi po ito galing po sa atin, kundi imported po halos lahat ito. Compared po dun sa sugar na sinasabi po ng ilan na may shortage, may pagkukulang. Kaya ina-allow po yung importation. Kasi magkaiba po sa sugar, sa asukal, na binabantayan at inaaprubahan pa lahat ng importations. Pagdating po sa salt o sa asin, wala po tayong regulasyon na kailangan po noon. So ang nangyari po, lahat po ng mga halos mga importers, import na po sila ng import hanggang maubos na po yung local production po natin. Kung imong sutaon, walay kulang tungod ka nag-angkat kita. Pero ang atong gigamit, imported na. Buot pasabot, minus o kulang ang produksyon sa atong nasod sa naisgutang problema sa asin. Matod ni Congressman Salo, giilang bastante sa produksyon sa asin ang Pilipinas tungod kay duna kitay 36,000 ka kilometrong baybayon ug nailan kitang ikalimang nasod sa tibuok kalibutan nga dunay taas nga baybayon nga pwedeng kakuhaan og asin. Sa iyang opisyal nga pahayag, gibutyag ni Salo, the Philippines used to be salt sufficient. Today, it is a huge importer of salt. Import is estimated at 550 metric tons of salt every year, which constitute to around 53% of the country's salt requirement. Bot pasabot, sa una daghan kitag supply nga asin, daghan og produksyon. Apan karon gikinahanglan nga mo angkat kita og 550,000 metric tons nga asin kada tuig, nga motubag sa 93% nga kinahanglanon sa asin sa Pilipinas. Walay shortage sa supply. Matod ni Panganiban, ang kakulangon sa asin gibasol sa walay klarong programa alang sa mag-uuma nga nagahimo og asin labi na sa mga lugar sa Batangas, Cagayan ug Mindanao. Sa pagkakaroon, sir, dili pa man kay kung taga-kumpra namo na may mahatag ang tindahan ug asin. Walay shortage, apan nagsige na og angkat ang Pilipinas sa laing nasod. So ibig sabihin po nito, from what we used to be 100% self-sufficient, naghihingalo na nga po talaga yung salt industry po natin. Ibig sabihin po nito, namamatay na talaga yung industry ito, wala na po tayong pinuproduce. And sooner, kung wala po tayong gagawin, lahat po ng asin na gagamitin po natin, lahat po yan would be imported. Kasi 7% na lang po yung naiiwan. It's gasping. Hindi pa naman siya patay kasi may 7% pa po na pinuproduce for the local market. Pero malapit-lapit na po, naghihingalo na po ito. Na kung wala po tayong gagawin ngayon para ma-revive po ito, tuluyan na po itong mawawala. So ibig sabihin po nito, yung mga kababayan po natin na umaasa sa produksyon po ng asin dito po sa industriya nito. Yung mga kabayan po natin na mag-aasin at yung mga downstream industry related po doon ay nawala na rin po sila. Alam po ninyo, ako po ay taga Pangasinan at marami po doon sa mga asinan po doon ay nangawala na.
sa kasalukuyan, dalawa na lang halos actually ang naiwan, Pangasinan at saka Mindoro. Yung mga areas din po dito papunta po ng Cavite ay wala na rin po ang produksyon. So completely nagsara na rin po yung mga salt farms po dyan. Ang asin, usa ka importanteng sangkap sa matag panimalay, sa pagluto o sa industriya, sa lubi ug lain pang mga butang. Gikinahanglan mo angkat og asin sa tuig 2023 kung nanginahanglan ngumugahin ang gobyerno og 100 million pesos aron pakusgan ang produksyon sa asin. Kung atong isuma total, walay shortage kay naa kitay mapalit. Wala nato gibati ang kakulangon kay wala kita masayod nga dunay nag-angkat o nagsige na og angkat ang Pilipinas og asin sa laing nasod o gihilom lang kini tungod kay walay klarong regulasyon ang industriya sa asin maunang nahilom og walay nasayod nga ang asin sa imong kusina gikan na sa laing nasod. Edith Kaduayan, News 10 Philippines. Stay safe!